Alam nyo ba? Alam nyo ba, the past few months, if there's one plant na parating tinatanong, parating may questions about, sa akin ha, sa mga nakakausap ko, it's this plant. Monstera Deliciosa. Meron na akong napangakuan actually ng gagawa ko ng comprehensive guide, pero I thought I might as well just film it para, diba, mas madali nang intindihin and it's all in one place. So I decided to create a series para medyo magbi-build up yung information, and then we're going to start with this first episode, the different varieties of Monstera Deliciosa that you will find here in the Philippines. Bago yon, if you're new to this channel, thank you so much for checking me out. I am Meg of Plants ni Meg. I am a plant enthusiast from Pampanga, Philippines. I started my YouTube channel last year, and I've been here on and off. Mas tambay po ako sa Instagram at plants_ni_meg. So, if you wanna see my collection and my thoughts, and haba po ako mag-caption, andun ako sa Instagram halos araw-araw. For those who have been following me, thank you so much for joining me this week. Ang pag-uusapan nga natin ay si Monstera Deliciosa. So, if you watched my video a couple of weeks ago, yung inuman hanash, plant hanash, Emerlu natin. I'm gonna link it up here if you missed it. Napag-usapan nga natin na since start ng pandemic, nagkaroon ng plantdemic. Nagkaroon ng napakaraming mga naghahalaman. So, ang nangyari din, medyo dumami rin yung laman ng inbox ko. Marami ring mga katanungan sa akin. So, naisip ko nga bumalik sa YouTube para i-film na lang din yung mga sagot dun sa mga frequently asked questions. So, ipakita ko na rin kung anong pinagagawa ko sa buhay ko dahil why not? So, for some reason, hindi ko alam kung sinong gumawa, nagsulat, or whatever, nagtakda, na sa starter pack ng isang plantito at plantita, ang Monstera Deliciosa, hindi nawawala. Siya. Understandable, ang ganda naman talaga niya, bakla, diba? Isa siya sa mga unang gustong i-kolekta ng mga naghahalaman. So, isa rin siguro siya sa mga pinaka na-acquire the past few months. Thus, ang dami ring tanong tungkol sa kanya. Magkano ba to? Saan ba ito nabibili? Paano to biligan? Paano to alagaan? Kung ito ilalagay? Bakit ito naninilaw? Bakit ito matamlay? Bakit ito naglutat? Bakit wala itong roots? Ang daming mga concerns. Share ko na lang sa series na to. Disclaimer lang, of course, hindi po ako botanist, hindi ako eksperto. Ang mga isi-share ko in the next few weeks ay yung mga personal research and personal experience ko. The past few years, I had the chance to take care of maybe give or take 30 pots of Monstera Deliciosas. Hindi naman po sa hinord ko sila. Lahat. Iwan sa hinord ko sila, parang na-accumulate ko sila gradually, kasi it's my favorite species actually, kung hindi nyo natatanong. Yung mga kasabayan ko, medyo nag-move on na sila to more exotic, non-basic plants. Ako, in the background, I still keep buying Monstera Deliciosa pag makita kong magandang, magandang specimen, or nagpo-propagate din po ako ng mga Monstera Deliciosa ko. So, yung mga 30 plus na yan, wala naman po sila lahat sa akin na ngayon. Merong mga yumaon na, RIP. Sa kaka-experiment ko sa kanila, meron ding mga napaampon ko na. Ngayon, siguro ang natira sa akin na sa less than 20 pots na. Yung iba maliliit pa talaga. Kasi, yun nga, I keep on propagating them. Because I love them. Disclaimer lang din na, sa title and in this video, ginamit ko yung term na variety loosely. Meron tayong species, subspecies, variety, and form, diba? So, I'm kind of using the term variety loosely just to mean yung iba-ibang klaseng Monstera Deliciosa ang makikita natin dito sa Pilipinas. Tsaka, hindi rin lahat. I'm not saying na ito na lahat yung makikita mong Monstera Deliciosa, kasi kung member kayo ng mga Facebook groups, mga international Facebook groups, may makita yung mga nababanggit din mga
Sierrana, merong mga yung sport na mint variegation, yung mga ganun. So, yung mga hindi natin masyadong nakikita dito sa Pilipinas, huwag na muna natin isama sa aking listahan. First, let's talk about the two forms of Monstera Deliciosa. Nag-film ako dito sa kwarto kasi maingay sa labas. Hindi ko mabuhat lahat ng mga Monstera ko para ipakita, so mag-insert clip na lang tayo. Excuse me. Yan. So, pag-usapan natin yung dalawang form, si large form and si small form. Si small form, ito rin yung naririnig nating si Variegation. So, nung pumasok po ako sa hobby, ang inabutan kong diskusyonan nun, meron daw true Monstera Deliciosa. Tapos meron daw hindi true. So, naloka naman yung lola mo. Na-clarify naman yon na ang sinasabi pala nila ay si Variegation, which is also Monstera Deliciosa. Tapos, variety niya is Porcigana. Naging obsolete na daw yun. Ang Monstera genus kasi medyo, pa siya. Magulo pa siya na genus. So, anyway, si Monstera Deliciosa Variegation, kilala na siya as the small form. So, large form and small form na lang sila. Ano yung pagkakaiba nila? So, ang didiscuss ko na lang siguro yung mga very obvious sa akin. Huwag na natin munang pakialaman yung medyo mas nakakadugo ng ilong. Pag-usapan natin yung dahon nila. So, si large form, yung dahon niya lumalaki kahit na hindi mo siya paakyatin. Kasi kaya niyang maging creeper lang. Tapos, more on bibilugin yung kanyang face. Parang si Mamshi. Bibilugin. Tapos, ito namang si small form. Lumalaki din naman yung dahon niya. Kung may nakita na ako in person na malaki na yung dahon kasi napaakyat niya sa adobe wall niya. Yung kay Denzi at Potstop at Benjamin, napaakyat niya sa adobe wall niya yung kanyang Porcigana or small form. Large na yung leaves niya. Pero yung mga leaves niya, medyo pa-heart pa rin yung, meron pa rin siyang baba. May explanation ko. Hindi siya lumalaki hanggat di siya makaakyat. So, makikita natin na talagang vining form yung small form, while si large form, pwede siyang creeper lang. Yung stems niya, I think this is the most telling for me. Si large form, kapag bata pa siya actually, medyo viney din siya eh. I will insert a clip here. Ito yung isa sa mga medyo dalagita teenager ko na Monstera Deliciosa. Tapos makita nyo, kala mo medyo viney pa siya. Pero habang tumatanda, mas nagiging compact yung leaves niya, yung internodes niya, nagiging mas maikse. So, internodes yung stems na pagitan ng mga nodes or yung parang mga siko. Ito na yung mature ko na large form, mas nagdidikit-dikit na yung mga nodes niya. Tsaka, mas mabilis lumaki yung mga tangkay ni large form as compared to Porcigana na medyo nasa slender side din talaga siya. Hindi agad nagiging borta yung kanyang mga stems. Habang lumalaki siya, hindi naman umiiksi talaga yung mga internodes niya. Now, let's talk about variegation. Both yung large form and small form, nagiging variegated naman yan. So, ang nangyayari kasi, yung variegated form ni Monstera Deliciosa, it's basically chimeral variegation. So, diba may nakikita rin tayong ibang halaman na parang may variegation tulad nung mga Calathea or Joperta na yata yung tawag ngayon sa kanila. Yun yung mga pigmented. So, pag yung pigment yung variegation nila,
ganun na talaga sila. Yun na yung hindi na magbabago. Yun na yung anyo nila. As opposed to chimeral, parang nag-mutate lang. Diba? So, mutant yung variegated mo na Monstera. Technically, ang tawag lang naman talaga sa kanila ay Monstera Deliciosa Varieties or variegated. Pero nag-assign ng names para ma-distinguish lang yung difference sa itsura. So, meron tayong tinatawag na albo and aurea. So, si albo basically just means white and aurea yellow. Pareho silang variegated. Pareho silang nag-mutate. So, yung mga leaves nila, merong tissues na nagkaka-produce ng chlorophyll, merong tissues na hindi. So, pag nag-layer-layer yon, nagkakaroon ng magandang pattern na nagugustuhan natin. The thing about this mutation, hindi siya madaling i-reproduce. So, kapag nagbenta sa'yo ng seeds daw ng Monstera Deliciosa, albo variegata, saksak mo sa musod. Basta kunwari, meron kang variegated Monstera, nag-seeds yan, it doesn't follow na yung mga tutubo dun sa seeds ay variegated din. So, vegetative lang talaga yung pag-reproduce sa variegated Monstera para makaproduce ka ng kamukha niyang variegated Monstera. Nasyogad ako. Hindi po to alcohol. See? Ang patikap ko. Favorite. Gets ko yun na mas mataas yung presyo nila than the green kasi random nga yung pag-mutate nito. Walang makaka-dictate sa kanila na kailangan maging variegated. Wala kang pwedeng gawin para maging variegated sila. It just happens by nature. And also, they can revert kapag nagustuhan nila. Merong conditions, I suppose, na magkakasa kanila mag-revert. Sabi nila kapag they don't have enough light, mapipilitan siya na mag-produce ng chlorophyll para i-support yung halaman. I don't know how accurate yung ganon kasi ang daming factors niyan. Pero yun nga yung masasabi ko, hindi rin siya stable. Unlike yung pigment variegation. So, pwedeng one day maglabas siya ng green and then maging green na lang siya. Ganon. Oo, nangyari sa akin yun. Itong pinapakita ko sa inyo na Borsigiana or small form, actually, albo variegata na ngayon green. Green na siya. And we have another variegated one na natin nakikita dito sa Pilipinas at naging controversial siya kasi sa presyo niya ngayon. Let's talk about that next. Ito yung Monstera Deliciosa Thai Constellation. Ilalagay natin dito. Ganito yung pagkasulat niya. Meron siyang bunny ears. Kasi it's a cultivar. So, when you say cultivar, usually, ibig sabihin nito, nagkaroon ng human intervention, na engineer siya. So, tinatawag siyang, ito siya. Sige, bida na siya ngayon. Tinatawag siyang Thai Constellation kasi it was produced in Thailand. Tapos constellation kasi meron siyang dalawang klaseng variegation. Meron siyang mga sectoral. And then yung sa buong leaves niya, meron siyang parang stars sa constellation. Diba? Oh, Thai constellation. Another distinguishing factor din niya ay more on cream yung color. Sorry, napakadilaw. Nag-film ako dito sa kwarto kasi mayroong construction doon sa labas, sa kapitbahay. So, tinry ko mag-film doon. Puro pokpok. Kasi, ayan, nagdala na ako ng isang friend ko dito. So, more on cream yung kanyang variegation. Hindi yellow, hindi white. Ang maganda dito kay Thai Constellation, although technically, pwede pa rin naman siyang mag-revert, pero wala pa akong nababalita ang cases na nag-revert to. And it's really known to be more stable compared to the other, yung naturally occurring variegation. So, I love this. It's so easy, actually. It's so stable. Maasahan mo siya. Mamahalin ka niya. Hindi ka tulad ng iba.
Hindi po ako laseng. So, sana medyo may napulot naman kayo. I thought na medyo I'll start with the basics. So, yung kunwari itong mga terms, we might mention these in the next videos. Alam na natin kung ano yung pinag-uusapan natin, di ba? If you like this, please, paki-thumbs up na lang. It's really gonna help me and it's gonna help you para kung ito yung mga type mo na video, yun yung sasuggest sa'yo. Kung may mga tanong kayo specifically about Monstera Deliciosa na gusto nyong pag-usapan natin, paki-comment sa baba. Kung di pa kayo nakasubscribe, kung nakasubscribe kayo pero hindi ka pa kayo bell button. Pakipindot na lang yung bell kasi it's going to notify you kapag nag-upload ako ng susunod na kabanata. If Monstera Deliciosa is also your thing. So, I hope this helped you and I hope you enjoyed it kahit papano. See you on the next video. Thanks for joining me this week. Happy weekend, guys! Bye!